hapon mga boss. Ayan o, nagluluto ako ng masarap na patsyam na luto. Ayan. Gigisahin ko na. Ayan. Ayan. Gigisahin ko na. Ayan. Tayo, ikaw tayo. Tayo. Ayan, ito ka. Ayan, mga boss. Ayan. Nagluluto ako ng patsyam na luto. Ayan. Masarapin yan. Patsyam na luto ni Dida. Ayan. Ayan. Ayan, si Bicolano Boy. Alam nyo na kung ano ang kasunod. Masarapin yan. Yung bato ng baboy at tinga. Yan. Alam na ang kasunod. Yan mga boss. Yung lagyan natin ng mabango. Yan. Sili. Para bumango. Yung ano yung pinapaluto-luto muna, tosta. Yan, mga luto ni Bicolano Boy. Yan, mga boss. Yan. Sarap yan. Ano pa, mambaga. Yan. Yan, kina sige. Ayun. Ayun, mga boss. Masarapin to. Ayaw. Ayan mga boss. Ayan mga luto ni Bicolano Boy na pangmate. Ayan. Talagyan natin ng toyo para masarap-sarap. Yung luto ni Bicolano Boy na pangmati. Yung galing mo na doon. Yan, lagyan natin ito, maprito-prito. Yun. Alam na ang kasunod. Higado. Yun. Walang ginamit si Dida na mantika. Pinamantika lang ang baboy. Yan. Pero nagmamantika pa. Yan. Yan mga boss. Lagyan natin ng tuyo. Masarap na yan mga boss. Yun. Ano pa, mambaga. Saka
Yun. Oh, Kain na. Yun. Yun, wala na pala. Lagyan natin ng suka. Yan. Masarapin yan. Yun. Yun. Masarapin. Yun. kunsain mo ba? Yun. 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 Ayan na, maubos. Yun. Luto na yan, luto na. Yun. Yun, luto na. Yun. Yun. Masarap na. Yun. Yun, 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 yun. Okay na mga magboss. Thank you very much sa panonood ng pagluluto ni Bicolano Boy. Salamat. Ayan. Thank you.